Heavy na ang traffic sa iba't ibang sulok ng bansa. Hudyat na holiday season na at upang walang hassle sa inyong preparations for the holiday season, always remember to check the weather for the day. At para practical, siguraduhing all season, all weather ang regalo para all year long din ang pagmamahal ng ating mga special na ka-forever. Ako po si Jel Miranda, ang inyong ka-online at ka-forever. We welcome you to DOSTv, your most comprehensive real-time authority on the latest weather updates. Dahil weather lang ang laging nandyan, tagaraw man o tag-ulan, hindi nangiiwan kahit sino ka man. Remember that folks, it's DOSTv, reporting live from Pag-asa Weather and Flood Forecasting Center. Ang DOSTv ay mapapanood ninyo Mondays to Fridays, 11 a.m. to 12 noon, dito lang sa www.dostv.ph. At live na rin po tayo sa Facebook at facebook.com/DOSTVPH. Kaya makisabay na rin sa live streaming namin. Sa panahon ng holidays, bumubuhos ang regalo at bumubuhos din ang ulan na minsan ay sinasabayan ng init ng araw. Sa bawat pagbabago ng panahon, ang Pag-asa ay laging alert to protect and ensure everyone's safety. Panoorin po natin ang aming mga documentary na tumatalakay sa kahalagahan ng pagbabantay at pagmamatiyag sa ating panahon. Pero bago yan, alamin muna natin ang magiging lagay ng panahon for today. Heto ng ating Pag-asa correspondent, Mr. Benison Estareha para sa ating ulat panahon. Thank you, Miss Jel. Good morning sa iyo at good morning din sa ating mga viewers ng DOSTv. Sa ngayon po, mahina pa rin ang northeast monsoon or amihan at tanging dito lamang sa extreme northern Luzon ito nakakaapekto. Meron pa rin po tayong binabantayan na low pressure area na huling namataan sa layong 885 kilometers. Silangan ng bayan ng Hinatuan sa Surigao del Sur at base po sa ating analysis ay mababa pa rin ang tsansa na ito ay maging isang bagyo at within 24 to 48 hours ay posibleng malusaw na rin ito or hindi makaapekto sa ating bansa. Dumako naman po tayo sa ating magiging temperature or magiging weather for Luzon. Kung mapapansin po natin, maganda ang ating panahon katulad itong mga nakaraang araw sa malaking bahagi ng Luzon. Ngayong umaga po yan at pagsapit naman ng tanghali, magiging mainit at malinsangan pa rin. Lalo na dito sa mga kababayan natin sa Cagayan Valley and Central Luzon. At kabilang na rin po ang Metro Manila. Pagsapit naman ng hapon, bahagyang maulap na kalangitan ang mararanasan. Possible pa rin yung mga mahihinang pagulan sa silangang bahagi ng Luzon at maliit lamang ang tsansa ng mga pagulan sa kanlurang bahagi ng Luzon. Pagsapit naman po ng gabi hanggang madaling araw ay posible na mag-clear up uli ang ating kalangitan at magpatuloy ito hanggang umaga. Dumako naman po tayo sa ating magiging temperatura for Luzon. Sa Metro Manila, mababa po ang ating minimum temperature 21 hanggang 32 degrees Celsius. Dito naman po sa Baguio, mas lumamig pa 15 hanggang 21 degrees Celsius. Sa Tagaytay, 21 hanggang 29 degrees Celsius. And then finally sa Puerto Princesa naman sa Palawan, 24 hanggang 32 degrees Celsius. Dumako naman po tayo sa ating magiging weather for Visayas and Mindanao. Kung mapapansin po natin, kagaya sa Luzon, makakaranas ng magandang panahon ng mga kababayan natin sa Visayas at posible pa rin ang mga pulupulong mahihinang pagulan. Habang dito naman po sa may Mindanao, makakaasa rin ng bahagyang maulap at minsan ay maaraw na panahon ng ating mga kababayan doon sa Mindanao. Posible naman ang mga pulupulong pagkidlat, pagkulog or mga isolated thunderstorms, lalo na po dito sa may Zamboanga Peninsula and Soc-Sargen. Dumako naman po tayo sa ating temperature range for Visayas and Mindanao. Sa Metro Cebu at sa Iloilo, maglalaro mula 25 hanggang 31 degrees Celsius ang ating temperatura. Dito naman sa Metro Davao, mainit, 24 hanggang 33 degrees. And then finally, sa Zamboanga City naman, 24 hanggang 32 degrees Celsius. Sa ngayon po, bukod dun sa LPA, wala naman tayong minomonitor na panibagong sama ng panahon na maaaring pumasok sa ating bansa for the next 3 days. At wala rin po tayong gale warning, maaari naman maglayag ang anumang uri ng sasakyang pandagat sa ating mga baybayin. Dumako naman po tayo sa ating sunset and sunrise. Mas maaga pong lulubog si Haring Araw, 5:25 ng hapon mamaya, at mas late naman ito nasisikat bukas, 5:55 ng umaga. At mula pa rin dito sa Weather Forecasting Center ng DOST Pag-asa, ako po si Benison Estareha, reporting for DOSTv.
And for an exclusive content na dito nyo lang sa DOSTv makikita, here's Miss Sonia Serrano for our flood and water level advisory. Maraming salamat, Miss Jel, at magandang umaga sa iyo sa mga manonood din ng DOSTv. Atin pong alamin ang 6 o'clock update ng water levels dito sa dam natin sa Luzon. Ang Angat Dam natin ay nasa 206.19. Ito ay bahagyang bumaba mula po kahapon ng 0.07 meters. Samantala po ang San Roque Dam natin ay nasa 282.85 meters. Bahagya rin pong bumaba mula kahapon ng 0.04 meters. Ang Pantabangan Dam po naman natin ay nasa 205.65 meters. Ito ay patuloy na bahagyang tumataas at sa ngayon po ay tumaas ito ng 0.09 meters mula po kahapon. Samantala, ang Magat Dam po naman natin ay nasa 191.42 meters. Ito po ay bahagyang bumaba rin mula po kahapon. Kahapon po ay nasa 191.61 meters ito. Wala po tayong inisyu na General Flood Advisory sa ngayon dahil sa inaasahan natin magandang panahon. Yan po ang latest natin, Miss Jel. Mula po rin dito sa Flood Forecasting Center ng Pag-asa Hydrometeorology Division. Ako po si Sonia Serrano nag-uulat. Let us continue to support the country's representative to the Breakthrough Junior Challenge, Hilary Dayan Andales, and help her go straight to the final round of the challenge, skipping the next round of official judging by liking and sharing her video entry through the link na makikita ninyo sa screen, or check out her video at Breakthrough's Facebook page. Hanggang ngayon na lang ito, kaya like and share na. Breakthrough Junior Challenge is an annual global competition for students to inspire creative thinking about science. Students ages 13 to 18 from countries across the globe are invited to create and submit original videos to the Breakthrough Junior Challenge that bring to life a concept or theory in the life sciences, physics, or mathematics. Panoorin po natin ang kanyang entry. Have you ever wondered, why exactly does light have to travel in a straight line when it can go like this or this? Similarly, why does the electron have to follow this one particular orbit around the nucleus when it can go like this or this? From what you observed, you might think that things like light and electrons prefer certain paths over the others. Now, why is there such a preference? Do they have a mind which tells them to prefer one path over the other? The answer to our questions is this equation right here. Now don't worry, I'll explain it in simple terms. This equation is Feynman's path integral formulation of quantum mechanics. It's also called the sum over histories method. Path integral literally means sum of paths. You have this point particle at A. To calculate its probability of arriving in B, you have to consider all of the possible paths in space and time between A and B. As Murray Gell-Mann said, everything not forbidden is compulsory. But each compulsory path doesn't have an equal probability of getting taken. In this equation, we have each path multiplied with this block, which indicates that path's probability amplitude. So, if a path has a greater probability amplitude, its weight is greater. Then you sum all of these up. As you sum them up, the paths with greater amplitudes have a greater contribution to the final sum of paths. I just said sum of paths. How exactly do you sum paths up? Actually, what you add in the paths are their probability amplitudes. And since amplitudes are properties of waves, we should just be adding waves. Here we have the perfect principle telling us how to add waves. The principle of superposition. When two waves interfere like these water waves, they add up to produce a final wave. Let's illustrate this with my device right here. We have two waves. When crest meets crest, notice that the wave sum they make is a wave with higher amplitude. It's like their amplitudes reinforce each other. This is constructive interference. Now when I push this farther, such that crest meets trough, they should produce destructive interference. Notice that their amplitudes canceled out into a flat line with zero amplitude. Their amplitudes just mutually destroyed each other.
Back to the question at the beginning of this video. Actually, what the light and the electrons did is they tried all of the possible and compulsory paths. But the preferred paths we saw, the straight photon path and the circular electron path, are just the result of the constructive, mutually reinforcing, coherent, and synergistic interference of the paths. And because of their huge contribution to the final amplitude, they had the most probability of being observed by us. Now, why do I consider the path integral as perhaps the greatest generalization in physics? When you think about it, the essential idea behind the path integral can be applied to all of the interacting systems in the universe. An entity, be it an electron, an atom, a person, an organism, or corporation, or a country, can do anything it likes. However, only those constructive, coherent, harmonious, and synergistic interactions survive and thrive. On the other hand, destructive and incoherent interactions lead to mutual annihilation and destructions. So, as time goes by, we see more incoherent entities disappear and the coherent ones remain. This is evident in the beautiful and seemingly orchestrated evolution of things, from atoms, matter, organisms, and galaxies, to socio-political structures and even human affairs. Perhaps even to all interacting entities in the entire universe. So in summary, what the path integral teaches us is that the most probable or the most preferred path is the path towards harmony, constructive interaction, coherence, and synergy. The Greater Metropolitan Manila area has a long history of natural disasters and extreme weather events. Following the calamity of Typhoon Ondoy in September 2009, which caused about 500 deaths and damage of about 41 billion pesos, the Greater Metropolitan Manila Area Risk Analysis Project was begun. Covering the 16 cities and 1 municipality of Metropolitan Manila, as well as parts of Bulacan, Cavite, and Rizal, the study looked at the hazards of flood, wind, and earthquake. The project is a collaboration between the technical agencies of the Government of Philippines, supported by the Government of Australia Aid Program and Geoscience Australia. The aim of the project has been to give a much clearer understanding of the risks from natural disasters, of where the risks are greatest, and of how the dangers can be reduced. This analysis identifies 3 main types of potential risk: flooding in the Pasig-Marikina River Basin, severe winds associated with tropical cyclones, and risks from damaging earthquakes from the West Valley Fault. Natural hazard risk analysis involves understanding the relationship between a hazard, the exposure or elements at risk, and the vulnerability of those elements. Risk can be expressed in terms of physical damage, economic loss, or the number of people killed or injured. Information was developed that first built an understanding of how people live and work in the Greater Metropolitan Manila area. The study area included the low-lying areas along Manila Bay and Laguna de Bay, the flood-prone Pasig-Marikina River Basin, the elevated areas in Rizal Province to the east, and the West Valley Fault, which passes north to south through the metropolitan area. LiDAR, light detection and ranging, was the first major set of data to be collected. An aircraft flying over the Greater Metropolitan Manila area used a special laser scanning device to measure the profile of the landform and the heights of such features as trees and buildings. From these measurements, a digital elevation model, or DEM, was constructed. The model gives us an overview of an area that is home to about 12 million people. But where do they live? Where do they work? And what makes them vulnerable to natural hazards? Using the best available data from many sources, a picture of the built environment is developed, of building density, of population density, of the current land use, of building heights,
and of the complex mixture of the age and type of buildings that are present across the metropolitan area. All of the information about the characteristics of exposure that are needed for risk analysis have been gathered and organised into a spatially enabled exposure database. To estimate the vulnerability of buildings exposed to natural hazards, engineering models for different building types were developed. Not all buildings will experience the same level of damage when they are exposed to the same level of hazard. For example, engineered reinforced concrete buildings will, on average, suffer less damage than unreinforced masonry buildings when subjected to the same level of ground shaking. Hence, vulnerability models were developed for different building types to characterise the average economic loss for each building type. Economic damage is complex. Low-cost buildings may be destroyed and be inexpensively replaced, but high-cost, well-constructed buildings may suffer minor damage that is relatively expensive to repair. All of this is reflected in datasets estimating the costs of damage. The relationship between wind and the landscape changes the impact of severe winds on the city. Winds increase in ferocity as they flow over hills, over ridges, and over high ground. Areas such as the open space of the airport, of Manila Bay, and of the riverbanks experience higher wind speeds than built-up areas. Knowing wind strength means knowing how buildings, billboards, and shanties will be affected. The areas of greatest damage can be seen in the mountainous regions in the east and along the escarpment of the West Valley Fault. The steep topography in these areas, combined with the presence of wooden and makeshift structures in the rural areas, are the reason for the high level of damage. Flood projections are calculated from known rainfall figures. Metro Manila has experienced catastrophic flood events along the Marikina Valley and the San Juan River and can expect more. The figures that have been calculated show that there is a possibility of a flood bigger than has been experienced in recent times. The results also show how damaging floodwaters can be expected to move through the city over a period of 48 hours, how high floodwaters will reach, and what the area of inundation will be. Damage is widespread in low-lying parts of the city and adjacent the main river systems. A particularly large damage hotspot occurs in the city of Marikina, where deep floodwaters combine with a high proportion of wooden and makeshift structures, which are easily damaged by flooding. As with winds and flood, the mapping of earthquake events can be related to what is known of land use, and physical and economic damage can be mapped according to where the most fragile forms of housing have been constructed. The population affected can be mapped, and so can the economic damage because of the land use and construction methods. A range of earthquake events were used as the basis for calculations. The hotspots, clearly seen following the West Valley Fault, and areas lining Manila Bay, both the expectation of strong shaking and the high concentration of easily damaged buildings explain this. Risk analysis is employed for locating the areas at risk and quantifying the risk posed by earthquake, severe wind, and flood. We can illustrate this with the example of earthquakes by combining information on the three parts to risk and plotting the quantity of risk. By comparing formal settlements, major commercial areas, and informal settlements, we can see how the measure of risk changes. The factors considered are hazard, which describes the likely intensity of an earthquake in that area; exposure, which describes the number and type of buildings that may be at risk to earthquake; and vulnerability, which indicates the expected physical damage and economic loss, which varies from high for makeshift structures to low for reinforced concrete buildings. By identifying those places at greatest risk, we can highlight areas where, for example, modifications to land development or building practices would have most value. By identifying the most at-risk areas, local government units have the opportunity to adapt their planning in new developments and identify those places which, being most at risk, will need early warning of flood danger, early intervention, and assistance. The data products that have been produced by the Greater Metropolitan Manila Area Risk Analysis are free
and will be readily accessible from the Office of Civil Defence and the Philippines Geo Portal. They will be provided to each local government unit, which can update the data and build their own database for planning, designing and implementing projects, mitigation activities and contingency planning. Flood, earthquake and severe winds will always be a threat to the Greater Metropolitan Manila area. The risk analysis tools help us to understand, prepare for and survive these hazards. Australia stands ready to support the Philippines in this effort. By jointly investing in building the resilience of communities to natural disasters, we can contribute to a safer future for all Filipinos. Para sa karamihan, El Nino and La Nina mean floods or drought. Pero hindi lang sa dami at kakulangan ng ulan at tubig na de-define ang mga weather phenomena na nabanggit. Malaki ang sakop ng usapin na ito at kadalasan ay kulang pa rin sa information ang karamihan para lubos na maintindihan ang El Nino at La Nina. It is important for lives and livelihood, for economies and leaders to understand the potential damage caused by extreme weather, so their continued study is important. Ating tunghayan at alamin ang lahat ng yan dito sa aming docu. El Nino is an oceanic event. It happens in the Central Pacific Ocean. And what we feel over the Philippines is just the atmospheric responses. And during an El Nino, we have a decrease in rainfall in some places of the Philippines. If the El Nino happens to linger on during the dry season, then we have a very significant effect over these mountainous areas, because these are located on climate type 1, where they usually have that dry season. And if the El Nino will continue on and linger on towards the rainy season, they have lesser rainfall during the season.
ta imali ni ta. Mo into dia ayon tay danay ililidan pay kasyanay. Gawis de hado mo miyan. Mantatawid na nakhi baydan alkonta. Siya kung kanan niya dulu kung kayo ay makanakabangin ay kami daw dawat ay awagan sina. Mata ba da kayo ay king mo na po na da kayo da kayo buwan da kayo talaw da kayo may papatay hibatot siya masid ang kata. Apat patay na de at nang bisita ay mandana na da. Mandam peda na yung magpatade momenta umat abuhi humanda humanda. Dati, panahon ng tagulan, kapag mayroong tubig, dito dumadalo yung tubig. Kapag malaki yung tubig sa ilog doon sa taas, doon kumukuha yung patubigan nitong malaking na to, bukirin. Pero ngayon natagtuyo, wala nang dadaan kaya ganito. Kaya umaasa kami sa ulan. Na sana ay tulungan kami ni Kabunyan para paulanin yung kalangitan. Tasa yan eh. Ito yung sampat pare-pare. Ay, madikan mo. Saan ako din pihi. Man na dito. Ay, ilan nyo kabat-kabat nito na ibig dito. Kapoys na Il Nino, pasit sa danom. So nga ang anggina, si Payo ay mulan ni. Kat na no ko mapanagtudo, ari kadadanong kaputa Il Nino, pasit sa danay. Noon, nung maraming tubig, nung maulan, ito ay isang rice field. Pero ngayon, tagtuyot na, maging garden na. At itong mga similya, kung lumaki ang mga ito, ililipat dito. Pero dahil walang tubig, palakin mo na at hintayin ang tubig. Layanan na tanay na din may dumawat si tulong kanda kayo sapay kuma tatap-tapyanan na udan tas ay kandi mula ay masibugan ya matago amod nan pagit nang gay na uda siya nan imalian mi kanda kayo ay kalala po
layanan na eh. Nasagaan kayo ta, bumadang kayo sinanbiyang si Apo Diyos. Ta, waday kanta ko ay matabo. Ako po si Johnny Kalawa dito sa Buoko. Ito po yung mga tanim kong romaine sanado. Ang ginagamit namin dito is organic fertilizer. Nakadrip po ito tapos self-supporting kasi kulang sa tubig. Ito po yung area na hindi namin nataniman. Nag-standby ito ng 2 buwan. Kasi dahil sa kakulangan ng tubig, piniprepare namin para taniman ulit kasi dumating na yung ulan. Naka-crop rotation po ito sa program kaya weekly na may harvest. Ang ginagamit namin dito sa pagdidilig, organic fertilizer, saka compost. Nung unang nagtanim kami, nag-harvest kami dito ng 1,000 kilos per week. Nung dumating yung El Nino, nag-decrease. Nag-harvest na kami ng 400 kilos per week. Kaya malaki yung lugi namin. Mahirap na kung may El Nino. Kasi less production, bumaba pati yung kita namin. Dati kumikita kami ng 50,000, ngayon meron na sa 5,000 per week. Ay, talaga manalo na yan. Milyonaryo ka. Ako po si Anastasio Dumling, Barangay Captain sa Eastern Park ng Sagada sa Barangay Antadaw. Nang dahil sa El Nino, kunti na yung tubig. Kaya hindi na nakaabot sa aming barangay sa Antadaw dahil itong tubig na ito sa ngayon ginagamit sa sa rice terraces. Kaya yun ang problema namin dahil kukunti hindi nakakaabot sa barangay namin. Ang daming nasirang kalayan at saka kami yung mga root crops namin wala na, patay na sila, tuyo na sila dahil nagkabitak-bitak na nga yung lupa, lalo yung kalayan hindi sila nakapagtanim dahil walang tubig. At saka yung mga hardin namin gaya ng sayote, tuyo na rin dahil sa El Nino. Wala kaming magawa, di nagtiis na lang pagdating yung ulan. Paano naman kung bibigyan kami, sira naman ang tubo, wala yung tubo. Siyempre sayang din ang tubig na pupunta sa amin dahil sirang-sira na yung mga tubo na wala na yung iba. Kaya yun ang kailangan namin, dapat sana palitan kaagad para makapagpadala sila ng tubig sa amin. Ako si Caroline Wandalan, ang municipal agriculturist ng Baupo. Ang Baupo ay isang farming community. Very big ang impact ng El Nino sa farming community kasi very long ang dry spell ng El Nino sa aming municipality. From December to April walang ulan. Kaya yung mga itinanim noong January to March, parang 20% ang less yield. And then during the month of April, instead na magplant yung mga farmers, halos 30% ang decrease ng hectarage ng natamnan kasi nga alam nilang baka wala pang ulan. Ang usual concern ng ating farming community, ng ating mga farmers, yung mga production facilities, lalo na sa irrigation.
yung mga seeds, yung mga fast-growing seeds o yung mga short-term cash crops kagaya ng pechay, lettuce para madaling ibenta kasi at least na makaka-recover sila ng kabuhayan nila. Ako po si Jaime Dugaw, Indigenous Peoples Mandatory Representative ng munisipyo ng Sagada po. Ang nakikita natin na farm dito na epekto ng drought o El Nino, yan, nakikita ninyong abandon na siya. Hindi na siya nasaka dahil sa kakulangan ng tubig. Hindi lang naman ngayon ang El Nino eh. Every year during summer, talagang dry siya. Nagkukulang kami ng tubig. Lahat ng tubig namin bumababa sa lower stream. Doon sa Chico pumupunta. Kaya ang gumagamit sa water namin ay yung mga kapatid natin sa lowland, sa Cagayan Valley, sa Kalinga. Ganon. We plant our trees to conserve our forest. Pero hindi kami ang gumagamit sa tubig na lumalabas. Dahil bumababa sa lower portion ng region. It goes down to Cagayan Valley, to Tabuk. Marami ng party ng rice fields namin dito sa Sagada na hindi na nasasaka dahil sa kakulangan ng tubig. Kakaunti lang yung naiwan na rice fields. At pag hindi na solusyonan yan, tiyak maapektuhan yung mga iba rin. Ako si Aida Abeya, ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer. Sagada is not spared from what you call drought, which is the common situation in all parts of the Philippines, lalo na sa agricultural area. We had already 2 major forest fires for the rest of the province. And then meron din tayong mga other effects tulad ng pagka-dry up ng mga fish ponds natin. I used to be the coordinator of fisheries here in Sagada. Our office distribute fish to farmers who are really interested into this fish production. But wala silang magawa. Pag nandito nang sa mag-start ng February, March, April, wala na silang supply ng water. Kaya nawawalan din sila, namamatay ang fish nila. Napipilitan silang i-harvest yung mga maliliit. Kaya kung ipagbili nila, wala rin. Doon sa eastern side na barangays, isa lang na source ng water, talagang severe ang effect nila. Almost all the households are problematic on water supply. Tungkol naman sa road widening na palaging kasama doon yung pagpuputol ng kahoy, kailangan it should fall within the responsible development context, no, na kung saan pwedeng i-cut down yung talagang hindi maiwasan na i-cut down. And at the same time, nagagawa nilang gawin yung tinatawag nating road widening. Yung mga naputol ng mga kahoy na hindi maiwasan na ito ay putulin, palitan ng bagong mga punong kahoy para sa gayon ay hindi masakripisyo ang pangangailangan natin talaga ng magandang environment at saka nakakatulong sa pag-ipon ng mga tubig natin. If there is a perceived development of an El Nino, then we provide information to the government, to the public, so they will be aware of what's going on. And government usually get organized
And they have to think another way so that after this event, farmers are able to go back to their usual life as fast as possible. And these are recovery systems. If we are not able to plan ahead of time, it could mean a disaster, a creeping disaster. The time issue is what we are very concerned of. I'm Engineer Roel Gonzalez, Chief Operating Officer of REVM Tiposo Poultry Farm. Nandito po tayo sa loob ng poultry building na may alagang manok na 40,000 heads. Nararamdaman ng manok yung sobrang init ng panahon. So kapag hindi nabigyan ng solusyon to, ay magkakaroon ng sakit ang manok tulad ng sipon. Dati-rati ang inaalagaan naming manok ay nasa 40,000 per building, itong per deck. Pero binawasan ito ng 20% para po lumuwag at ma-reduce yung init na nararamdaman ng manok. Kapag ganitong El Nino, yung conventional poultry, open type siya, ang flooring kawayan, no? So ang mortality rate noon 10% to 20%. Ngayon dahil sa Department of Science and Technology na inintroduce yung ganitong technology na closed type climate control system, na kapag kailangan palamigin ang loob ng kulungan ng manok, automatic na mag-activate yung cooling system. Ang DOST, tinulungan kami na makapag-avail ng itong sahig, itong flooring na plastic slats. Sa tulong ng DOST, na-reduce ng 2 to 4 degrees yung room temperature. Naging mabilis yung paglaki ng manok dahil lumamig yung kulungan ng manok. Ang ginagawa ng ating gobyerno, may linkage kami sa mga national agencies kagaya ng Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, sa DOST din, sa DTI and DOLE. Nag-provide din sila ng mga intervention sa farming kagaya ng rain shelters, greenhouses, yung mga irrigation facilities. Tapos sa DTI and DOST, especially sa DOST, yung mga alternative livelihood ng ating farmers. Dito sa Bauco, nakarami kami ng mga interventions, livelihood interventions from DOST, kagaya ng sa mushroom, dito lang malapit sa Paktil. Instead na full-time farmers sila, during their off-farm seasons, yung mga kababaihan, nagproduce sila ng mushroom. Yung autoclave nila, it was provided by the Department of Science and Technology. And likewise, doon sa ibang barangay, meron ding mga interventions given by DTI and DOLE, Department of Labor and Employment. Ito po yung greenhouse na naabil namin sa DOST. Binigyan nila yung mga materials, lahat po. 2009 ko naabil yun, tapos nakapag-tanim din ako. Salamat at natapos ko na nabayaran yung first phase. Nabayaran ko po yun. Mayroon namang sinabi na ibang technology, tatry ko po na mag-carrot production. Kaya yan, naabil ko din.
kukuha ng tahong, 23 years old. Yung nakukuha namin ay mga 5 kilo lang, tapos ibibenta na namin sa bayan. Makakabenta kami ng 80 pesos. Babalik kami ng alas 3 ng hapon, kukuha na uli, tapos ibibenta ulit sa bayan. Pumunta kami ng ilog sa barangay Bunlag. Nakita namin ang tahong, tapos kinuha namin, bininta namin sa bayan. Kala namin hindi mabibenta, yung pala may bibenta. Tapos masabi ng mga bumili, masasarap daw, tapos matataba. Ako po si Wesley Rosario, ang hepe po ng BFAR National Integrated Fisheries Technology Development Center dito sa Dagupan City. Sa issue po ng climate change ay meron tayong mga livelihood na po pwedeng gawin. Ang una, yung paggawa ng asin. Dahil sa mahabang tag-araw, mainit na klima, pwede po nating maging negosyo yung pag-aasin. Ang isa rin po ay yung pag-aalaga ng hipon. Nakita po natin na kung ganitong panahon, mas maganda yung ating survival rate at ani ng hipon. At ang pangatlo po ay yung pag-aalaga ng tahong. Ito pong tahong ay isa sa pinakamagandang organismo na po pwede nating ma-culture para maging karagdagang hanap buhay ng ating mga fishermen. Ito rin po ay napakagandang filter material o filter organisms para malinis yung ating katubigan. Ito po ay nagpi-filter ng 2 to 5 liters of water kada oras. Mas matambok yung kanyang shell kumpara dun sa green leaf mussel. Ang kanyang hinges ay pabilog, yung green mussel ay patulis. Ito pong blue mussel, kaiba dun sa ibang tahong, ay nabubuhay sa brackish water environment. Yung karaniwang tahong po ay pang-alat lamang, 27 to 35 ppt. Pagka tumabang po yung tubig, namamatay sila. Ito pong blue mussel ay nabubuhay sa 2 ppt hanggang 30 ppt. Ibig sabihin ay po pwede itong mabuhay sa karaniwang palaisdaan. At ito po ay meron ding magandang market sa kasalukuyan, 30 pesos isang takal. Pero ito po ay tataas kung mapapalaki natin ang blue mussel sa ganitong size. Ang red tide po ay hindi natin problema kung blue mussel dahil po ang red tide ay lumilitaw sa mainit na coastal areas, mainit na environment at saka maalat na environment. Ito ay maaari natin gawing malaking hanap buhay lalo na yung mga fishermen na affected ng climate change. Ang isang adaptation technology na pwede natin gamitin ay yung pag-aasin. Sa panahon na sobrang init at sinasabi na mahina ang huli ng isda sa dagat, o pwedeng mag-asin yung mga fishermen or fisher folk na nakatira doon sa tabi ng dagat. Isa sa advantages na po pwede nating magawa para makagawa ng livelihood para sa mga fishermen ay yung paggawa ng solar salt. Ang Philippines ay importer ng asin at umaabot sa 500 million pesos worth na asin yung ating pinapasok sa Pilipinas.
galing ng bansang India, Australia. So dito sa atin nagawa yung technology ng paggawa ng asin gamit ang araw. Isa ito sa mga pinakamagandang intervention para mabigyan ng hanap buhay or additional na pagkakakitaan itong mga fishermen na nasa gilid ng dagat na sinasabi na affected din ng climate change. So dito sa 2 by 15 square meters na plot ng asinan, pwede tayong kumuha ng mga 25 kilos na asin sa ikapitong araw ng pagbibilad ng tubig. So lalagyan lang natin ito ng 3 inches na tubig dagat, maghintay lang tayo ng ikapitong araw at pwede na tayong umani ng asin. Itong pag-aasin ay isa sa pinakamagandang alternative livelihood ng mga fishermen natin na nagkakaroon ng problema sa climate change. Doon naman sa hipon, yung problema ay mapipigil natin gamit yung mga friendly technologies. Kaya gumawa tayo ng tilapia na mabubuhay sa maalat na environment. For 15 years ay na-develop natin ito sa tulong ng mga scientists from France. Ang tawag dito ay green water technology. Yung tubig na gagamitin doon sa ating hipunan ay nanggagaling dito sa compartment na kinalalagyan ng tilapia. Ang ginagamit nating tilapia ay 2 piraso per cubic meter or 300 grams per cubic meter. Pagkaraan ng 1 o 2 linggo na nandito yung tubig, ito naman yung ililipat natin dun sa ating hipunan. Isa ito sa mga paniguradong paraan upang yung problema natin sa luminous bacteria at sinasabi ng maraming scientists, yung early mortality syndrome ay mawala sa ating paghihipunan. Isa sa mga high value species na po pwedeng maapektuhan ng climate change ay yung pag-aalaga ng hipon, particularly itong Penaeus banamei. Isa ito sa malaking industriya sa Pilipinas na kinatatakutang maapektuhan ng climate change. Pero dito sa ating experience sa shrimp school, na ipakita natin na wala tayong problema related sa pag-aalaga ng hipon na ito sa panahon ng El Nino. In fact, parang mas maganda pa yung paglaki ng ating alagang hipon sa ganitong mainit na panahon. Noon ho, ang asin ho para sa akin, parang wala. Pero ngayon nung nagtrabaho ako rito, dito ko na lang nalaman na ang asin pala ay importante. Kumbaga, sabihin na lang natin kung ang asin ay wala sa hapagkainan, parang baliwala ang lahat ng lutuin.
Ngayong El Nino, palaking salamat din po sa amin yon kasi ang Pacific Farms dumidepende po sa solar. Sa evaporation pa lang po natin, mabilis na po siyang mag-evaporate at yung pag-crystallize po ng asin, mas lalo pong maganda. Meron po tayong production na about 34,000 metric tons, mas mahigit pa, abot pa ng 40,000 metric tons. Gagawin po natin yung soft na. Ako si Amading Istuista, bali ako po yung HLs po dito sa salt harvesting. Malaking tulong din sa mga empleyado kasi kapag hanggang may asin po dito, nag-harvest pa po kami. Ako po si Dante Istuista Senior, bali mag-15 years na rin po ako dito sa kumpanya. Pero dito po sa akin ngayon yung teknolohiya na masasabing nakakatulong, for example yung solar coil, bali na itataas din po yung salinti up to 1 to 3 degrees bome. So yun ay isang teknolohiya na masasabing nakakatulong po sa amin. Pangalawa, yung ginagawa po namin, may ginagawa po kaming aerator. Ika nga, yung aerator na sinasabi ko ay bali yun po yung kung saan na bumabagsak po yung brine, mas mabilis po mag-evaporate yung tubig. Ako po si Gerard Konghun. Ako po ang Operations and Research Manager ng Salinas Corporation. Nandito po tayo ngayon sa Pacific Farms Incorporated, dito po sa Bulinaw, Pangasinan. So dito po niyo matatanaw ang 500 hectare salt production facility po ng Pacific Farms, kung saan ginagawa po ang asin. So sa panahon po ng El Nino, makikita po natin na bawas po ang tubig o ang ulan na dumarating po sa ating lupa. At kaya naman sa industriya po ng asin, mas marami pong napoproduce na asin dahil mas malakas po ang solar evaporation. Ang una pong step ay ihahanda po ang pond. Ang tawag po doon ay pond preparation. Sa pangalawang step po, papapasok po natin yung tubig dagat sa mga pond. Sa pangatlong step, evaporation. Yung pong tubig dagat ilalagay sa mga pond, papaalatin, ang tawag po doon, evaporation, yung seawater magiging brine. So yung ang pang-apat na step, magki-crystallize na po yung asin. Kapag maalat na po yung nasa brine, dadalihin po siya sa ganitong mga crystallizer bed. Napakaalat na po ng asin, hindi na po siya lumalabnaw. Lumalabas na po ang salt in a crystallization. So using solar evaporation, mag-evaporate po yung ating brine at may iwan po yung salt crystals. Doon po sa crystallizer bed, kakargahan po siya ng mga salt harvester at dadalihin po yung na-harvest po na salt doon po sa salt washer upang mahugasan po ng salt, at paglabas po siya ay pwede na pong dalhin sa ating mga customer, sa food industries, sa mga water treatment industries and other salt using industries gaya ng patis, soy sauce at ion exchange. Alam nyo po na ang ini-import po na asin, ang inaangkat po natin na asin na galing pa po sa ibang bansa, 80% po ng pangangailangan ng Pilipinas ay galing pa po sa ibang bansa, galing ng Australia at China. At pag ganito pong panahon ng El Nino, malaking tulong po sa ekonomiya dahil imbes na mag-angkat pa po tayo sa ibang bansa, nakakaproduce po tayo ng asin at nangangailangan po tayo ng tao. Gumagawa po tayo ng dagdag na trabaho. Nagsimula po kami ng research and development. Sumasama po kami sa mga activities ng DOST, sa activities ng Pag-asa, at doon po sa aming exposure o pakikisama sa kanilang mga seminar, workshop, conferences, natututo po kami ng mga iba-ibang mga klaseng pag-iisip, gaya po ng mga mitigation measure, mga awareness measure para sa ating mga tao. So, ang example po noon, nag-develop pa kami ng mga mitigation measure para kapag malakas pong ulan, meron po kaming paraan para i-channel po yung tubig ulan sa iba. So, natutunan po namin yun sa pakikipag-participate sa mga Pag-asa Climate Forum.
Kasi sa Climate Forum, marami pong guest speaker doon. Nakita po namin doon na ang ginagawa sa tubig baha. Inadapt po namin yung system na yun dito. Nagkaroon kami ng our own version of flood control engineering. Pangalawa pong sistema is yung weather information po ng Pag-asa ay mas madalas naming ginagamit. In fact, araw-araw namin pinapanood ang NOAA. Yun po yung operational hazard na makikita nyo yung radar mapping ng mga incoming rain, at yung Pag-asa website po, lagi po kaming nakamonitor dyan. At pangatlo po, gumawa po kami ng aming alert system. So nakapattern din po yun sa mga alert system ng ating Weather Bureau, yung Pag-asa. Binuksan na po namin ang Pacific Farms para sa agri-ecotourism. Dito po tayo sa crystallizer beds ng Pacific Farms, kung saan makikita po ang isa pong napaka-interesting na feature ng ecotour. Ito pong mga salt sculpture. Makita nyo po dito, may mga sculpture po tayo ng tao, may sculpture po tayo ng mga hayop gaya ng aso. Ito po, sculpture ng manok panabong. Ito po, imahen po ng birhen. So naniniwala po kami na lahat pong itong ginagawa po natin sa paggawa ng asin ay gifts of God, from the sun, the sea, the soil, pati yung sweat ng tao para makagawa ng salt of the earth. Kaya po religious po yung ating mga themes ngayon. Ang ginagawa po sa proseso ng cloud seeding ay kumukuha po ng asin at tinutuwid po yung tamang salt particle size na bagay po na para makapag-kolekta ng water droplets. Sinasakay po yan sa isang cloud seeding airplane. So yung airplane po, may dala-dala po siyang cloud seeding salt. Ito pong cloud seeding salt ay i-release po sa tamang height, dun sa ibabaw o sa gitna ng cloud o sa ilalim, depende po sa diskarte po ng mga piloto. So pag na-release po siya, makikita po natin na napakapino po nung cloud seeding salt. So kailangan po seedable yung ating cloud. Ganito pong kahit na cloud, cumulus cloud po ang tawag dyan. At yan po ang ating isang teknolohiya na panglaban sa pinsala ng El Nino. Usually, 3 out of 4 cases in our recorded history, we experience La Nina after decaying stage of El Nino. So, we expect that there will be a developing La Nina later on, perhaps towards the end of the year. And it will affect the Philippines, especially towards the end of the year, especially on the eastern side of the Philippines, provinces that are located on the eastern side of the Philippines. And so, this La Nina may last for several months or perhaps several years. Ayagan nutan udan nutang duta. Umudan ang batawan nita masigo nagnana. Insan sa mamig kananggay mga ako da. Siyang kana may kumal kanda kayo ay kabayad layanan nita na mahana. Da kayo boy henteng hana patpatuanan niya. Timbang hina encantada espiritu. Naya may tapi ka magat siya. Umali kita manilam tako dan tako. Alanhan ini dia manukay na yata ko magpulpanan sampai hapay masa sampai mata liwi dan pada kami ay umilit ba pa neta.
Bayaw yak Pangasinan. Lahat tayo ay apektado sa usapin ng El Nino at La Nina. They both have significant impact on the world, and local economies and countries should plan ahead to mitigate its effects. Kaya let's do our part and be aware para makatulong tayo at maging bahagi ng mga awareness at environmental drive ng ating gobyerno para maibsan ang epekto ng mga weather phenomena na ito. And that's it for today. Kahit anumang panahon ang dumating, babalik kami kenood lang 11 a.m. to 12 noon, Mondays to Fridays. You can visit our webpage at www.dostv.ph and subscribe to our YouTube channel, www.dostv.ph/YouTube, or follow our Twitter and Instagram page, DOSTvPH, and like our Facebook page, facebook.com/DOSTvPH. Kaya click na at mag-login para lagi tayong magkasama. At bago kami tuluyang magpaalam, ay nais muna nating batiin ang aming studio director na si Miss Mona Karina Montivirgen at ang aming cameraman na si Ed Panolino ng happy birthday. We hope that you enjoyed your special day and we wish you all the best. Happy birthday! Your DOSTv family loves you. Ayan, talaga namang happy birthday sa inyong dalawa. At syempre, dahil weather lang ang laging nandyan, tag-araw man o tag-ulan, hindi nang iiwan kahit sino ka man. Kami ang DOSTv na laging nandyan, may bagyo man, kulog o kidlat, hindi namin kayo iiwan. Dahil laging tandaan, weather is forever.